magpapakabit sa atin ng buttons. Ito, kakabit natin siya sa TTC na Overtake Pink Blue. Papakabit natin siya sa kanyang smoke lens. Naka-smoke lens siya. So, una, tatanggalin natin yung buttons. Natanggal ko na isa. Kaya, tatanggalin na lang natin yung kabila. So, game. So, ito yung stock na pin lock button niya. Lagyanan ng pin lock na anti-fog. So, ito ngayon yung ilalagay natin. So, ito, kulay blue siya. Ayan, kulay blue. So, may kasama na siyang metal na tornilyo. Ayan. DC liquid. DC liquid. Nabili natin sa tropa natin. So ito, piliin natin. Upload. Para sa mga eyeglass to.
siya ngayon. Yan. Nasan lang natin siya nito. Gamit itong towel. So yun, tapos na natin siyang punasan. Yan. Makinis na siya ulit. Wala nang mga marka-marka ng kamay. So ngayon, ibabalik na natin tong kanyang lens. So, ayun guys, nilagay na natin tong buttons niya. Ayan naman, angas. Angas ng buttons niya. Kumpara naman sa clear. Ayan, kung clear siya. So, ayan, kinis na makinis na siya ulit. Parang bagong-bago pa. Ayan, malaga kasi yung may-ari. Ayan, shoutout pala kay Sir Zep Abaya. Siya pong nagmamay-ari na itong KYT na to. So, habang nasa sa akin to, nasa sa kanya din yung helmet ko. Yung NFR ko. So, ayun guys. Installation lang ng buttons. Try, DC liquid. DC liquid, baka naman. So, guys, kung nagustuhan nyo tong video natin, paki-like na lang ako. Bigyan na lang ako na isang like. Puso kung alright. So guys, that's all for now. Thank you.